Nako, August 23 na ha. Ano nang balita dyan sa Puerto Princesa? Bakit 18 days na eh parang wala pa rin uh, development dito sa kaso at panaya pa rin ang pagbabacktrack ng mga kapulisan natin mga body. Ano na bang latest? Meron na bang isang impormasyon na nakuha kayo tungkol doon sa mga kasabay ni Jobelin dito sa ano dito sa Multicab? Na-identify niyo na ba kung sino yung mga sumakay diyan? So merong isa na pinakita tayo na kung saan na isang babae na sumakay uh, pagdating doon sa Robinson ay eh, sumakay pa rin yung ibang mga pasahero no ibig sabihin na unas siya na sumakay doon sa multicab galing pa ata ng SM ata ito nagtatrabaho eh ang SM na sa parting ano na parting uh, south na ata ito ng ano ng uh, Puerto Princesa pakinggan natin itong ano ha itong si Police Lieutenant Colonel Cornelio Tadena na kung saan ay in-interview ni Senador Rafi Tulfo Pakinggan natin, panoodin natin para malaman natin kung ano na bang latest. Okay, ito na. So ito mga mga, oh, pinakita dito yung CCTV footage na naman dito sa ano, dito sa tapat ng ano ng Robinson's Mall. So ito si ano, ito si Jovelin, then sa niyo itong dalawang lalaki na dito, nandito ha. Ito ito.

pero wala silang binabanggit na CCTV cameras na mismo doon sa ano na pag-aari ng uh, Puerto Princesa no yung uh, kanilang uh, sariling CCTV system so umaasa sila doon sa mga CCTV system ng mga private individual yung may mga business or yung may mga bahay na baka nahagip so mamaya silipin natin ha silipin natin kasi may nakita akong isang article na kung saan ay August 17 pa ito mga body uh, August 17 pa ito inilabas at mukhang ano mukhang uh, tinitira nung gumawa nitong article na ito ang pamunuan ng Puerto Princesa. Okay, so yung, yung, yung rota po. Ano bang ruta nung ano po? Yung uh, sinakyan niyang uh, multicab. Uh, Santa Lourdes, sir. barangay Santa Lourdes. Ang rota nung ano, multi-cap. Ah, nag-commute siya at wala pong nagsundo. Uh, Bakit siya sa CCTV, sir, dito sa may, ano, sa may uh, nakuha namin, sumakay talaga, sir, ng, ano, ng multi at nakausap na rin namin yung, ano, sir, yung uh, driver ng multi-cap. Very good. At sabi naman niya na siya yun. Eh, hindi na naman bago tong, ano, eh, issue na to, eh. Nung isang araw pa ito lumabas, yung nakausap nila na wala nga raw matandaan itong ano itong driver na to ng multicab at ganun din pati yung ano yung isang pasahero na babae na kung in, kung saan ay in-interview nitong si Jumong the Great na kinonfirm na siya yung babae na bumaba doon sa multicab dito ata sa banda ng Tagboros at hindi doon niya napansin kung ano kung uh, si si rin ba yung nakita niya kasi naka-focus siya sa cellphone pero ang tanong nga dito mga buddy sa tinagal-tagal ng mga araw na nagdaan, bakit parang hindi umuusad? Nandun pa rin. Itinan pa rin nila yung uh, yung isang angulo yung pagbaba ni Jovelin. Bakit wala silang development doon sa ano? Kung na-identify na ba nila yung mga ibang uh, sakay doon? Buko doon sa babae, ha? So, na-identify na nila na na yung driver. Uh, may interview na lumabas yung babae na isa. Bakit? wala pang lumalabas doon naman sa mga lalaki o ibang pasahero ng multicab. Parang ang nangyayari, napapansin ko nga dito sa ano, mula doon sa part 1 doon kay ano kay Major na ano na uh, panayaman panayam no dito sa Rafi Tulfo in action then sumunod itong si Colonel Bukad. Then ito na naman si Cornelio Tadena, si Lieutenant Colonel Cornelio Tadena hanggang doon backtracking pa rin nungungunikta pa rin sila ng CCTV footage pero wala pa rin 18 days na anong nangyayari? Eh, may mga na, may mga nakakausap ako may mga nakakachat ako ng mga taga dyan sa Puerto Princesa at sinasabi na parang ano parang may pinoprotektahan daw itong mga polis hindi sa akin nagmula yan ha para daw may pinoprotektahan yung mga polis dahil uh, parang nga uh, Una, iniligaw nila yung investigasyon, sabi ay sa sedan. Tapos ngayon, hindi na makausap, ano? wala, na, wala na sa eksena itong si Major. Eh, ang sabi nung kanyang uh, officer, itong si Colonel uh, Bukad, eh, mukhang pagod lang. Kaya nasabi, meron ba namang ganun? Pwede ba namang ganun nga uh, rason lang na, na pagod lang? Tapos kung ano-ano sasabihin na hindi naman pala totoo tungkol doon sa sedan na sinasabi na pumick up kay ano kay Jovelyn. May nakita ako na isang uh, ito, isang article, August 17 pa o oh, parang sinampal sa mukha ang city government. Ngayon, dahil matapos ang katakot-takot na pambabatikos sa Robinson Mall, Palawan, patungkol sa pagantala na pagbibigay ng kopya at sira mga CCTV. Ayon dito mga body, sa post na ito, meron naman palang CCTV system ang Puerto Princesa. Pero ang, ano niyan, ang masakit niyan, mahigit 20 CCTV camera lamang yung gumagana. Sa buong syudad, ha? Sa buong syudad ng Puerto Princesa. Ibig sabihin, wala pa daw ito sa 30% ng kabuoang bilang ng mga CCTV camera na pinunduhan ng milyon-milyon ng syudad. Napakahalaga ng CCTV, mga body, ha? Ito, may nakita kong isang article uh, 2009, Puerto Princesa official website. Sabi dito, uh, CCTV sa gusaling panlungsod, epektibo. O, talagang epektibo yan kasi... Uh, kapag gumagana yan talaga makakapagbigay yan ng ebidensya may yan kung ano man yung nangyari sa isang araw, sa nakarang araw at mat check ninyo ngayon, kung yung uh, mga tao na nagmo-monitor dyan, kasi nabanggit dito na yung command center ng uh, uh, mga CCTV na yan ay nasa Coliseum okay, nasan ba yung Coliseum? punta tayo dito sa Google Earth para makita natin kung nasan banda yung Coliseum ng Puerto Princesa. So, ito yung Robinson. Yan. Nakikita ninyo. At ang Coliseum ay ito. Yan. Nandyan yung Coliseum. So, napakalapit lang. So, nandyan daw yung ano, yung command center ng CCTV. Okay. So, silipin nga natin to sa, ano, sa street view. Tingnan natin. May mahagip kaya tayo dito na, ano, na CCTV camera. Tingnan natin ha. Yan. Nakikita nyo yan ha. Yan ang street view. Malapit sa Coliseum. Eh. Try natin. Ipikuti natin. Tingnan natin kung may mahagip tayo. O oh, ayun no. Oh. oh meron dito. Santo Sa Palawan Uno Hotel. So may naka-install dito na CCTV camera. Actually dalawa pa nga eh. Ayan oh. Isa sa taas at ito. Isa sa baba. Ayan nasa may... Uh, katapat ng bubong nakulay pula yan CCTV ano so posibleng ito ay from uh, LGU ng ano from the City of uh, Puerto Princesa so meron naman pala eh kaso nga alamang ay eh, kung totoo yung sinasabi dito na sa loob ng maraming CCTV na nandyan e eh, 20 ang uh, gumagana lamang meron kayang mga kamera na ano na gumagana doon sa dinaanan mula doon sa Robinson Papunta dito sa uh, Santa Lourdes. So ito yung tapat ng Robinson mga body. Silipin natin. Ayan. Street view. Okay. So ito yung mismong harap. Ayan. So dito sumakay si Jovelin. Papunta siya dito sa norte. So, yung CCTV camera galing dito sa gasolinahan. Yung lumabas, no? Pero wala tayong nakikita sa mga poste. Wala tayong nakikita mga body sa mga poste dito. O, subukan natin na medyo lumayo. Try natin na silipin dito sa part na to. Doon sa mga intersection ito. Dito, subukan natin dito sa may part na to. Yan. Tingnan natin kung may mga pa tayong CCTV camera. Oh, ang ganda ng post ng ano ng uh, Puerto Princesa pero wala tayong makita dito ng mga CCTV camera. At kung meron man, ang tanong, oh, wala. Gumagana ba? So kung totoo itong sinasabi dito na ano na 20 lang na CCTV camera ang gumagana, aba ay eh, dapat eh, ano yan i eh, paayos ng Puerto Princesa ano ng pamunuan nila kumbaga ito na yung wake up call eh ito nangyari kay jovi na nalantad tapos ang ingay nila sa pagbabatikos dito kay Robinson Small dahil sa mga sirang CCTV so meron din sila ordinansa pero syempre dapat bago nila bago li nila linisin na linisin yung, ano yung duming iba no yung kalat ng iba dapat yung kanilang bakuran ay malinis din at walang mga sisilip na butas sa kanila kagaya ng nang nangyari na kung saan eh nakikita ko nga dito sa comment sections na ang ingay nila pala yung pala naman ay sila rin ang dami rin palang mga sirang CCTV Kamera so sa madalit salita mga body wala pa rin pong balita dito sa kasong ito ni Jovelin at hanggang sa ngayon ay bulag pa rin ang ating mga kapulisan. Bagamat kumakalap sila ng mga CCTV footage sa mga tindahan daw, eh parang hanggang doon lang. May mga natanong nga sila, yung driver, eh wala rin matandaan. Kaya hindi tayo kumbinsido mga body dito sa pinapakitang ito ng mga pulis. Ang bagal, ang bagal. Siguro naman nababagalan kayo. 18 days, wala pa silang uh, lead kung nasaan na kung sino ang may hawak eh baka totoo talaga yung sinasabi ng mga taga Puerto Princesa dito sa comment section na talaga may pinoprotektahan sila at alam nila kung sino yung kumuha mga ganyan wag naman sana kasi kapag kapag ito lum, lumabas yung katotohanan ang daming ulong gugulong ah ibig ko sabihin, madami talaga dito ano madami talaga dito madadamay kung itong mga pulis na ito ay nagtatakipan at uh, pinatatagal lang, ang investigasyon hanggang sa magsawa na ang mga tao o baka naman kaya umingay itong issue na ito ay baka may pinagtatakpan na isang issue. Pwede rin 'yun, baka meron diyang uh, nangyayari sa Puerto Princesa na isang issue na gustong tabunan ng ibang uh, issue. Ito na nga yung kaya Jovelin. So yung pamilya naman ay eh, ano uh, nangangako na kapag nagpakita o kapag lumabas ito si Jovelin ay eh, ihaharap nila ito. Kaya nga yung ibang mga netizens naman eh wag natin pong uh, akusahan yung pamilya ni Jovelin na itinatago or ano man nag alam na daw kung nasaan si Jovelyn, hindi na sinasabi. Alam niyo napakasakit sa pamilya na ginaganito ninyo na parang sila pa yung may kasalanan. Kung ano-ano yung sinasabi na ginawa ni Jovelyn, na may sinamahang lalaki, ganyan-ganyan. Pero hindi naman totoo. Mula na doon sa kapatid na sinasabi niya na ano na hindi pa rin nakikita wala pa rin uh, development dito sa kaso ng kanyang ate wala pa rin update ang kapulisan. Hanggang doon lang, backtracking pa rin. Pero wala pa rin sila na-identify ata na mga pasahero na kasabay ni Jovelin. Yung dalawang lalaki na sumakay, ito. Ito, ito. Yan, o. Oh. Yan. Kasi ito na si Jovelin. Pag, pagdaan ng multicab, naglaka din ang mga ito, eh. Binitbit yung bag. Then, sumakay din sila. So hindi natin na lang kung ilan yung sakay ng uh, multicab pero base doon sa isang in interview, yung isang baba ay nagaling doon sa UNITAP o doon sa SM, nakasakay na dito. Okay, so yun lang po. Maraming maraming salamat. Basta uh, umaasa pa rin tayo na magkakaroon ng development na ang lahat ng ito ay mauwi sa maganda matagpuan si Jovelin ng buhay, makabalik sa kanyang pamilya. Yun lang po.